Hello everyone! Welcome back! It's me again, Lorna Hermosilya. For today's recipe po ay magluluto po tayo ng ginataang pusit or squid. Ginataang pusit cooked in coconut milk is so easy, very quick, at saka syempre, delicious Filipino meal na kailangan partneran mo siya ng mainit-init na kanin. So without any further ado, start na po tayo magluto ng ating ginataang pusit with papaya. And here are the ingredients. Hello guys! So ngayon, mangunguha na po tayo ng papaya. Pero baka po napapansin nyo, ang palayan po yung ating nasa likod. Sa aking likuran, ayan. So huwag nyo na pang pansinin yan ha. Dahil talaga ang sadya natin ngayon ay papaya at hindi ang palaya. Huwag kayo mag-alala ha. Eto ang puno ng papaya. Yan, di ba? So kukuha na po tayo. Wait, manunungkit tayo. Alright. So kukuha lang po ako. Wait lang. So isang piraso na ang ating kukuhanin at hindi naman gaano kalakihan ng ating kailangan. Ito na lang kayo. Ayan na, nakakuha na tayo ng papaya. Diba? So, umuwi na po tayo at magsimula ng magluto. At ito na po ang ating papaya, nabalatan na, nahugasan na, at na-slice na po ng tamang laki. And this time po ay lilinisin po natin mabuti yung ating squid. So we're going to remove the ink sac dahil we don't want it po na yung ating dish ay mangitim dahil may papaya po ito, 'di ba? So mangingitim din po yung ating papaya. But for me, excuse me, I prefer po na ilagay po yung ink sac dahil masarap po yun. O yung nagpapasarap po yun ng ating mga niluluto. And here are our ingredients. Siyempre po yung ating pusit. Tapos po, meron din po tayo ditong bawang. Maliliit na pong hiwa, no? Tapos po yung ating kalahating sibuyas. Kalahati lang po ang aking nilagay. Dahil malaki po ating sibuyas. And then, siyempre yung ating papaya. At maglalagay din po tayo ng pork cubes. Yan. Tapos, siyempre yung ating gata. Dahil hindi po magiging gata yun or ginataang papaya pag walang gata. So, maglalagay lang po tayo ng mantika sa ating skillet or sa ating pong frying pan. So, hintayin lang po natin itong maging mainit ang ating mantika and then we're going to put, syempre, unahin po natin yung ating bawang dahil yan po ang nagpapabango sa ating mga niluluto. Tapos, kung meron din po pala kayong ginger, pwede niyo pong lagyan yan ng ginger. Nagpapatanggal po kasi yun ng lansa. At isusunod na din po natin yung ating sibuyas. So, hintayin lang po natin to na maging translucent po yung ating sibuyas at yung ating bawang.
Then, mamaya po ay lalagay na din po natin. Uunahin po muna natin yung ating papaya dahil medyo matagal po lutuin yung ating papaya kaysa sa ating pusit. So this time ay ginigisa na po natin yung ating papaya dahil need po muna natin itong unahin or lutuin at di po pwedeng ipagsabay sa ating squid dahil magiging rubberized po yung ating squid kapag matagal po itong niluto. So tatakipan lang po muna natin to ng mga 3 to 5 minutes or antayin lang po natin to na maluto. Okay, so ngayon po ay maglalagay po tayo ng ating gata. Yan. So ang kalahating tasa lang po muna ng ating gata. You can add po pala water if you want kapag alam nyo pong medyo hilaw pa po yung ating papaya. Then later po ay lalagyan po natin yan ng paminta at asin or yung ating mga panimpla. And this time, we're gonna pour in yung kalahati po kanina or yung natira po na ating gata. Ayan. So, timplahan nyo na din po. Kayo na po ang mag-adjust kung ano po ang lasa na gusto nyo. Yung medyo maalat-alat or matabang-tabang. Kayo na po ang bahala. Depende po sa inyong panlasa. Alright, so this time ay ibubuhos na po natin or ilalagay na po natin yung ating pusit or yung ating squid. Ayan. Tapos, haluin lang po natin ito ng mabuti hanggang sa maging well combined po yung ating ingredients or hanggang po sa maging soak totally po yung ating gata doon sa ating pusit. Yan. Tapos this time ay you can add na po yung ating pork cubes. So hinuli ko po yung ating pork cubes dahil nag-adjust po kasi ako ng lasa. Yan, di ba? Ooh, napakasarap na po nito guys. It's so creamy. So lulutuin lang po natin to ng mga 3 to 5 minutes. Huwag po i-overcook para hindi po mag-rubberize yung ating pusit. At ngayon po ay maglalagay lang po ako ng 3 piraso ng ating green chili peppers or yung ating siling haba. If you want it po na may konting sipa or di kaya po ay medyo spicy po yung ating ginataang pusit. Ayan. Woo! Napakabango po ng ating ginataang pusit. Ready to serve na po ito, no? Kainan na!
result. Our ginataang pusit with papaya is already done. If you like this recipe, just like this video. And please, huwag niyo pong kalilimutan, i-follow niyo po ako sa aking FB page, Lorna Hermosillo. Tapos po sa aking YouTube channel, please do subscribe my YouTube channel, Lorna Hermosillo Vlog. Thank you so much for watching and I'll see you again.